Nako, basag ulit. Sayang. Grabe yung aligi oh. Basag ulit. Sayang oh. Oy! Thank you! What's up guys, for today's video mangunguha kami ng mga seaweeds, mga seashell dito sa may Talag. Kasama natin, Kander Paul. Dalawa lang kami, Kander Brian guys. Dito ay dadaan muna kami sa may mga magagandang view. Yan oh. Yo, apakaganda dito. Yan oh. Wow! Ito di ba? Tignan nyo mga Kander. Tignan nyo sa kabila, maganda doon. Tignan nyo. Punta tayo dun sa kabila. Yung sinasabi kong kabila mga Kander. Ito yun. Yo yo yo. Yan tayo dito sa loob. Okay. Dun pa sa kabila mga Kander, hindi pa dito ha. Kahit lang. Antayin nyo lang yung daw signal ko. Yun, dun sa kabila nun. Diretso lang tayo. Huwag kang hihinto. Ay, nako. Ito na, ito na, ito na. Lapit na. Uy, wait lang. Di pa pala. Dito, yung sinasabi ko. Dito. Nakikita niyo yung light doon? Papasok tayo dyan. Het. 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 Dito na tayo. Dito na tayo. Yun. Napakagandang view oh. Napakaganda. Nice. Galing. Dito kami dumaan ni Kander Paul. Yan oh. Di ba? Ayun, puntahan na natin si Kander Paul na nangunguha para manguha na rin tayo. Kasi ano, nilagay ko lang yung mga tubig namin doon. So, kung titignan nyo mga napakadaming sugaga sa amin oh. Kung gusto nyo manguha, yung mga kumakain ng sugaga, punta lang kayo dito. Grabe oh. Napakadami. Nagkalat lang sa amin, yun oh. Okay, manguha tayo at ibigay natin doon sa may gusto sa amin. May gusto nito eh. Mapupula yan kahit maliliit. Madaming aligi. Ilagay muna natin doon. Okay. Ano? Ito. Okay. Ayun oh. Isang shell oh. Yeah. Ay. Nako naman. Kung nakakita ka na umang pa yung laman. Ayun nga. At patuloy kaming nangunguha ni Kander Paul. Nandito na kami sa may kabila ulit. Bali nangunguha kami ng shell ulit. Ito yung shell oh. Yung sinasabi ko. Ayan shell. Umang na naman. Grabe na. Umang ulit. Walang magandang makuha. Uy, ano to oh? Ay, ulang. Laking ulang Brad. Wala na siya. Ay, marami na pala ng tayong si Kander Paul oh. Tayong yung black. Yan mga Kander. Yan mga Kander, merienda muna kami ni Kander Paul. Wala talagang makuha kasi sa dami ng ano, aragan, yung mga seaweeds na ganyan.
natatakpan kasi yung mga shell tsaka yung mga tayong, hindi namin nakikita. Yan o, yung shell. Yan lang. Yan lang muna. Marami pa dyan. Doon pa? Ha? Merenda muna kami ni Canterpon. Sting lang sa kalam. Pampagising ng natutulog na katawan. Bravo sa inyong bravo kayong lahat. May kinukuha na naman tayo dyan sa loob na. Nice. Pula niyan, pula. Pawat ni Brad. Nagdudatan eh, nagdadakalan ni. Tuh. Kumukuha man na kami ng sea urchin ni Canterpon. Nay. Ano, kuha rin si Canterpon doon. Nakuha ko na to. Kung lilipad na naman. Lumipad na naman ang kalubong mo. Wala. Oh, dali. Yun. Wala, Brad. Grabe. Oh. Wala na eh. Wow. Yun. Yan o. Oy. Sea urchin. Dito kami ma-enter kung Dahan, Brad. ha? Dadihaan. Dapat dyan handay dyan naladog ka. Ata. Wala. Dajay umang dajay. Ore pinastanay. Aja di jabay na. Umang data. Hey. Tignan nyo mga hunter, napaka low tide na. Yan o, kitang-kita na yung mga seaweeds. Pero nangunguha pa rin kami ng mga sea urchin. Yung panay malilit yung andito. Yan o. Oh, diba? Ipunin natin dyan. Kasi wala yung lalagyanan, nakakay Canterpon. Maliit. Dito sa kabila. Ayan. Yun. Nabasag ulit. Nako naman po, sayang. Yun. Ay. Grabe. Mapakakapit niya. Ayun. Malaki.
Ako, natanggal na naman. Wait lang, Hunter. Ano pa tayo? Ito. Nakakapit talaga. Yun. Yun, kuha. Oy. Okay. Apat na. Doon nakasuksok ko. Malaki to. Kita din kasi sa kabila yung ano niya, mga tinik niya. Yun, kuha na. Yun. Ako, nagpagano na naman. Ayan na. Ayun. Good size. Tignan tayo sa kabila. Sakaling meron dito. Yun o. Okay. Ilan yun? 6. Yun pa tayo dito. Wala na talaga dito. Lipat tayo. Hunter, dyan muna yan. Hindi naman yan gagalaw. Yan si Canterpol, oh, nangunguha rin.
Nako, basag ulit. Sayang. Grabe yung aligi oh. Basag ulit. Sayang oh. Yamete kudasai. Ano, may kinukuha si Canterpol na malaki. Mahirap Canter. Tak makatan. Ha? Tak mangatan. Yung dito eh. Tapi na. Dua. Uy. Yun. Okay. Nice. Dalawa. Okay. Nakarami na ng silver chain. May isda daw yung tabi ng ano ng kinukuha ni Canterpol. May isda daw. Uritan ka. Uritan ka. Ayun na. Ayun na. Basag yung kinuha ko nito. Basag. Sayang. Uritan ka. Nalimatik sa amin yata ni. Ang klaseng isda ka. Oh. Yee. Oh my god. Dayat po. Ako. Basag na naman oh. Ang pula. Nangaligi. Dapat ito mga katutog. Nako, tanggal ulit. Maliit na yung katabi. Oh, malaki ah. Yun, malaki nga. Yun, nice. Oh, good size. Yun ang maliit. Dito mga nagtatago. Malilit kasi yung mga yan. Malilit. Ito na tayo. Kay Canterpol. Ito. Galing kunin. Yan. Good size lang. Ayun. Oh. Panay good size mga kanter. Yan pa. Yun, good size ulit. Nice. Ulit na. Yun. Apat. Yun. Dami dito. Panay good size. Good size. Size lang. Hindi malaki. Hindi rin ganong maliit. Nalidong kami, Brad.
Punta tayo dun sa kabilang banger. Kabilang banger. Hotdog. Ay, mahirap po nitong nandito. Pare may malaking shell dito pare. Malaki. May laman ba? Ayun Uy, meron nga. oh. Ayun oh. Yun, nice. Galing. Sarap to. Ang bigat niyan. May laman. Ayun oh. Nice, apakasarap niyan mga kanter. Hehe, nice one. Galing. Ano ko na kasi tumaba ng sobra yung tubig. Tingin-tingin muna tayo dito sa may mga butas. Yan ka muna. Ay sa mga bato. Kung mayroon. Kanina kasi ano, pagpunta namin hindi pa mababa yung tubig. Pero mababa na, kaso hindi naman sobrang baba katulad ngayon. Ito mga hunter, may papakita ko sa inyo. Ito yung dapat mong hindi hawakan kapag nandito ka. Ito, wag mong hawakan to. Yan o. Madaming tinik to. Pag nagalaw mo, pag hinawakan mo, grabe, may iyak ka niyan.